Bagbaga man, na balasang tanga ni An-An. Ada ka naman nakakita nga, kadwa naman iti barong ni Kunchiken. Ket? Basbasa pilaeng. Kasan ng ordo agsikog? No masapang agasawa, at hanga makalalipas. Oh, bagbaga ang kumamit ni Kunching Aga, ta anak na nga, agbasa nga muna, sakbay nga makitin naram. Kanakagraduate mo di jayan, nagtrabaho pa yun. Ano trabaho na kuma? Ket engineer GDPWH. Ay, akit ibagam kin An-An, nga mapanmot umiyan, ijay, tapno ma'am amunan ng ti pamilya, di boyfriend na. Ayaw, di ba? Oo, mabalbalin, nagyan ijayan, tayo sugat mang pabasan. Ay, supay nga papabasahin ta. Engineer nga, di Ay, salamat. Nasolbar matla amin, hindi kiti problema. Ay na, nakabayad ka, hindi kiti bilsen, hindi kiti parcel mo. Among mama, nadagiti amin nga problema kasi kati paborito. Ako? Apay mo? Kaya siyempre, at least sika, mabembang ko. Ay, biyak. Ako man nabati, iti sweldo ko, bakit? Iti karkararagtaan nga sabi ko matahang nga man na yun natin paggastusan. Kumaman mo saan mo nga inmarmarites kininakapan, iti paralista, iti ayuda. Kalata ko managanta. Hoy, nagpili ka ti number 0 to 100. Abay, Basta! 3. 3 days nga di tagsarsarita. Agri ka, jak amo day dyan. Ulitin Ano ta. ka nang pason? Ulitin ta. O, kita ang timbol lagay matis nga di tagsarita. Nagpili ka 0 to 100. 100. Wen pare, kahit ko kumawag ka pasagitan ni bagat ko nga ana nga mo nga isuna di pas pasagitak tapis mo. Kahit ko lang nga yebkas ti marikrik na. Ay mo na ya. Ala siguro pare. Hoy, ana dati post mo nga ibagbagam ka maritesak nga mga ibabaina. Ngayon, tanda ka man, adaya yung nagnaganak. Api sika kumati jay? Hoy, naganap angin baga. Hoy, asawang ko na. Apay, sa maling asawa. Awan. Kumagaya. Isak ti mga ibabain. Anak ka ng Papa, ada question ko kanya. Anya niya? Kapin anom, di anak ni Sharin kininem. Kaanakan. Good. Kapin anom nga rod, di anak ni Lulong kinilulam, puwera kini mami kini daddy. Ulitag kinikit. Very good. Kapin anom nga rod, di anak ni kumare kini kumpare. Anak ti bunyag. Very good. Kapin anom nga rod, di anak ni Joy. Putot kotruar. Kunak to pay! Hoy, agpili ka 0 to 100. Kasli ti dati na ta? Basta! 100. Sige, mamin 100 na kabembangan tatangalawas. Rugyan tatang... Ano ulay din siya? Kaman! Rugadan! Apay kaya mong tiyagbiag nga wanak? Haan? Apay si ka, kaya mo di agbiag nga wanak? Saan? Kat agkapyata nga rin Supay Mukha nga rin damin inom no rabiin Itong bigat tagkap yan. anak ka ng Mama, Oh, ada problema. ana? Ada na nga na kanya nga agbalin nga endorser ti product da. O ka di mayat? Apay rin nga problema, anak at nga produkto deta. Dito ni. Kondom. O ka di ba, basta Kat ang ligate ko lang to eh. Sa bali ko ba balik pa ni Padasa? Kumaa. Ay. Kasi ito ka man nga dagas ng espiritu kasi manip kinilagay ko. Pumanaw ka! Pumanaw ka! Pumanaw ka! Malibot umepekto dati holy water. Paba naman mga lit sa bali. Padasag man dati, abasto na nga, Jin. Baka no, iso ti agas na. Uy, sayang kita. Sayang. Mayat ako.